Hi guys! Good evening po sa inyo lahat. Ito nga po pala ang aking baby, si Cholo. At ako po si Janice. At ako'y naudlot na naman sa pagpuproduce ng video dahil sa baby kong ito. At gutom na siya. Iyak daw. Pero nung nakita ko happy na siya ulit. Teaser video lang po ito. Meron na akong mga kinlate na tutorial videos kanina and hopefully ma-post ko siya this week. Ang goal po natin is post ng videos weekly. Ang dami ko na-produce kanina kaya lang nagutom na tong baby ko kaya out muna si mommy and hahayaan ko muna mag-trade yung robot namin, yung EA namin. And nagbabasa-basa ako ng chart habang nagpapa-breastfeed. So, yun yung perks kapag magta-trade ka sa Forex. Kahit na busy mag-alaga ng baby, pwede pa rin mag-trade sa Forex. Kasi sa mobile lang, pwede na ako magbasa ng chart, tsaka mag-analyze, at pwede ako mag-execute ng order ko. So, yun. Pwede nyo rin matutunan po yun para kahit busy kayo or may naalaga ang kids, pwede kayo kumita sa Forex trading. Abangan niyo yung mga next videos ko kasi magtuturo ako about Forex trading, mga frequently asked questions, and mga tips kung paano mag-trade sa Forex. So, sa ngayon, out muna ako. Gutom na siya kasi gabi na. Matutulogin na siya. So, mamaya, mag-video ako ulit and abangan niyo po yung aking mga next videos and hopefully, makaproduce po tayo ng maraming tutorials para mas madali niyong maintindihan ang Forex trading. Please don't forget to like this video and subscribe to my channel para makita niyo aking mga videos. So, bye!